Hello, isang mapagpalang umaga po mga kapatid. Kumusta po kayong lahat? Purihin ang Panginoon at mag-aaral naman po tayo ng kanyang salita. So, ang ating morning devotion po ay pinamagatan po Escaping the Noise. At ang ating verse po ay mula po sa 1 Kings chapter 19 verse 12. Ang sabi po, "After the fire came a gentle whisper." So, basahin po natin sa ating Our Daily Bread. Several years ago, the president of a college suggested that students join her in powering down for an evening. Although the students agreed, it was with great reluctance that they laid aside their cell phones and entered the chapel. For the next hour, they sat quietly in a service of music and prayer. Afterward, one participant described the experience as a wonderful opportunity to calm down, a place to just tune out all of the extra noise. Sometimes it's difficult to escape extra noise. The clamor of both our external and internal worlds can be deafening. But when we are willing to power down, we begin to understand the psalmist's reminder of the necessity to be still so we can know God in Psalm chapter 46 verse 10. Sabi po doon, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth." Amen. In 1 Kings chapter 19, we discover as well that when the prophet Elijah looked for the Lord, he didn't find him in the pandemonium of the wind or the earthquake or the fire. Instead, Elijah heard God's gentle whisper. Basahin po natin sa verses 9 to 13 ng 1 Kings. There he went into a cave and spent the night. And the word of the Lord came to him, "What are you doing here, Elijah?" He replied, "I have been very zealous for the Lord God Almighty. The Israelites have rejected your covenant, torn down your altars, and put your prophets to death with the sword. I am the only one left, and now they are trying to kill me too." The Lord said, "Go out and stand on the mountain in the presence of the Lord, for the Lord is about to pass by." Then a great and powerful wind tore the mountains apart and shattered the rocks before the Lord. But the Lord was not in the wind. After the wind, there was an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. After the earthquake came a fire, but the Lord was not in the fire. And after the fire came a gentle whisper. When Elijah heard it, he pulled his cloak over his face and went out and stood at the mouth of the cave. Then a voice said to him, "What are you doing here, Elijah?" Extra noise is practically guaranteed during celebrations. When families and friends come together, it's likely a time to have it's likely a time of animated conversations, excess food, boisterous laughter, and sweet expressions of love. But when we quietly open our hearts, we find that time with God is even sweeter. Like Elijah, we're more likely to encounter God in the stillness, and sometimes, if we listen, we too will hear that gentle whisper. Amen. Escaping the noise. So, dito po sa ating story, ang president po ng isang school, ng isang college, in-invite po niya yung mga students niya for powering down ng isang gabi, So, though pumayag naman sila, pero alam mo yung nagdadalawang isip talaga sila na bitawan yung kanilang cellphone at samahan siya sa kanyang powering down night. So, for 1 hour, andun lang sila, tahimik sila sa loob ng chapel, nakikinig lang sila sa music and prayer. Tapos, pagkatapos nun, yung isa sa mga participant, ang sabi niya, ang pagka-describe niya, it's a wonderful opportunity to calm down. A place to just tune out all of the extra noise. So,
Sabi nga dito sa sa dulo niya po, extra noise is practically guaranteed during celebrations. When families and friends come together, it's likely a time of animated conversation, excess food, boisterous laughter, and sweet expressions of love. So, pag may mga okasyon na talagang maingay, lalo ngayon sa Pilipinas, di ba? Christmas and New Year, ah, madaming mga celebrations, madaming parties, may mga reunions, family gatherings, at talaga namang maingay, masaya, todo ang kwentuhan, kainan, kantahan, hindi mawawala ang karaoke dyan. At yung tawanan talaga na na yung masaya talaga yung sobrang ingay ganyan. Ah, pero after nun, yung parang lowbat tayo eh pagkatapos ng mga ganun na gathering. Although ang saya, pero parang nakaka-drain siya ng energy. Tapos kahit sa buhay mismo natin na yung kung masyado tayong busy sa ating mga trabaho, mga gawaing bahay, busy sa gadgets, nakaka-drain talaga ng energy. Parang ang dami-dami natin kahit anong kain minsan kahit nga matulog ka ng mahaba pag sa sobrang pagod mo, ang hirap pa rin mag-recharge Pero yung mga moment na ikaw lang mag-isa, makikinig ka ng Christian music, makikinig ka ng words of God habang mag-isa ka, magme-meditate ka, muni-muni ka. Doon mo mararamdaman yung nare-recharge ang espiritu mo. Doon mo mararamdaman yung parang bumabalik yung kalakasan mo. Doon mo mafe-feel na parang yakap-yakap ka ng Diyos. Yung parang kalong-kalong ka na. Yung ganun. Ah, minsan nga gusto ko tong hindi naman sa parang pinapalis ko gusto kong umaalis yung asawa ko. Pero pag moments na iniiwan niya ako sa bahay na mag-isa, tapos magpe-play ako ng Christian music, yung talagang magfo-focus ka, yung parang napaka-quiet ng paligid, yun lang yung naririnig mo. Talagang hindi mo may iwasan na yung lalakas ka spiritually, At doon mo maririnig yung pangungusap sa iyo ng Panginoon. Yung parang nagkakaroon ka ng quiet conversation sa Kanya, nakakapag-reflect ka sa sarili mo, sa buhay mo. And yun nga, nakakapag-meditate ka. Tapos, parang ang dami mong mga naririnig na mga instructions or mga rebuke ng Panginoon. Minsan nga nagiging emotional pa ako pag ganyan eh. Kasi yung talagang ramdam na ramdam mo yung pag-uusap niyo ng Panginoon sa mga panahon na quiet, yung walang mga kabisihan, walang mga kaguluhan, tapos mag-isa ka lang. Doon mo mas maririnig na nangungusap sa iyo ang Panginoon. Katulad dito nung nangyari kay Elijah, hinahanap niya ang Panginoon kasi pinapatay ang mga prophet ng time na ito eh. So siya natakot din siya. Nagtago siya sa kuweba. Tapos, sabi sa kanya ng Panginoon, anong ginagawa mo dito? Sabi niya, go out and stand on the mountain in the presence of the Lord, for the Lord is about to pass by. Tapos merong malakas na hangin na dumaan. Wala daw doon ang Panginoon. Yung sa lakas ng hangin, nagkabasag-basag yung mga bato. Tapos, pagkatapos nun, meron ding lindol. Pero wala pa rin doon yung Panginoon. And then, sumunod sa lindol, merong fire. Pero wala pa rin doon ang Panginoon. After the fire, yung tahimik na, doon niya narinig yung gentle whisper, So, sa ating buhay, maraming moments tayo na ganito, na parang, ayan, sunod-sunod yung mga kabisihan natin, ano ba ang tawag doon? Yung mga pinagkakaabalahan natin, parang mga malalakas na hangin, parang lindol, parang fire, na hinahanap natin sa mga moments na yun ang Panginoon. Pero dahil nga parang chaotic siya, masyadong maingay, masyadong malakas, hindi natin marinig ang ang boses ng Panginoon sa mga ganong pagkakataon po. Pero doon sa mga moment na na tahimik, quiet, peaceful, doon natin maririnig yung kanyang bulong po. Sabi nga dito sa sometimes if we listen, we too will hear that gentle whisper.
Like Elijah, we're more likely to encounter like Elijah, we're more likely to encounter God in the stillness. And sometimes, if we listen, we too will hear that gentle whisper. Di ba dun sa binasa din natin sa Psalm na be still and know that I am God. So, may mga pagkakataon talaga na kailangan nating manahimik, kailangan nating magpahinga, yung maging quiet tayo, mag-pause muna tayo sa lahat ng mga ginagawa natin, sa lahat ng pinagkakabisihan natin, and listen to the Lord's whisper. Try nyo po minsan na pag kayo lang mag-isa, makinig kayo sa sa audio Bible or magbasa kayo ng salita ng Diyos, mag-play kayo ng Christian music, tapos nyo, mag-meditate kayo, pakinggan nyo. Talagang marami kayong maririnig na pangungusap ng Diyos sa inyo. It may come in a gentle whisper, it may come in an audible voice, hindi naman po imposible, And God will put it in your heart and in your mind, yung mga nais niyang sabihin sa iyo, yung mga nais niyang iparating sa iyo. So, sa mga pagkakataon po na parang lobat ka na, ang dami-dami mo na, parang pagod ka na sa dami ng mga pinagkakaabalahan mo. Take time to recharge, be still, at pakinggan natin ang boses ng ating Panginoon. It's in the stillness that we're most likely to hear God's gentle whisper. So, amen. Sasya na po, ang aking sipon ay ayaw mawala. So, purihin ng Panginoon at tayo po ay manalangin, mga kapatid. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Salamat, Lord, sa patuloy niyong pagsama sa amin, sa patuloy na pag-iingat sa amin. Salamat sa iyong mga salita na patuloy na nag-remind sa amin, Panginoon. Thank you, Lord, sa pagtuturo sa amin ng panibagong way on how we can hear your instructions, Panginoon, on how we can hear your gentle whisper, O Lord. Tunay nga, Panginoon, marami po kami pinagkakaabalahan sa mundong ito. Marami po kaming mga activities, kung ano-ano ginagawa namin, and nakaka-drain po physically, emotionally, mentally, and spiritually, Panginoon. So help us, Panginoon, to take time to recharge, O Lord. In moments na we are alone, instead of playing with our gadgets and doing yung mga useless things, Panginoon, help us, Panginoon, remind us that we should meditate, we should read your word, we should listen to your word, and in those moments, Panginoon, let us hear your gentle whisper, O Lord. Let us hear your gentle whisper ng instructions niyo sa amin, Panginoon, ng pagpapaalala ng pag-ibig niyo sa amin, Panginoon. Iparamdam niyo po sa amin in those moments na kami ay mag-isa and we are still. Iparamdam niyo po sa amin ang presensya ninyo, Panginoon. Nawa patuloy niyo po kaming samahan, Lord. In our busy life, Panginoon, remind us, O Lord, to take a pause, to rest in you, Panginoon, at humugot sa inyo ng kalakasan, Panginoon. Tunay nga po, Panginoon, hindi po namin kayo minsan naririnig sa malalakas na mga noise sa paligid namin, Panginoon. So, give us the chance, Panginoon, to escape this noise, Panginoon, para marinig po namin, Panginoon, ang inyong bulong sa amin. Hallelujah. Salamat, Panginoon. And for this day, Panginoon, patuloy din po namin tinataas sa inyo. We ask for your guidance, Panginoon. We ask for your blessings. And we ask for your help, Panginoon, to help us go through this day, Panginoon. Hallelujah. Salamat, Lord. And we pray all of this in Jesus' name. Amen. Maraming salamat po, mga kapatid, sa pakikinig or panunood. Ingat po tayo sa maghapon at God bless you all.